Nakasugakot ang
lagi. Pag dito mo ang study, no? Kaya pag concern na natin, dito na lang mo ang study. Subukan ang tagtama eh. Ano ito ng positive mo naman? Hindi ko stasyon. May option sa iya ha? Sa isindi ka lang ng syudad. Oo, naman. Normal naman na nila public transport na yan. Shush, kayo ka lang din doon. First na sa tulungan ka ng friend. Ba? Sakay ka jeep na kurbata ka from here. Sure ka? Ay, meron kayo nung po. Ilan naman yung ipunong daan na rin yan. Pangat ka number. Buwasan din siya. Sa pero dili man na siya makakuha doon kay naman siya ni Victor's Auto so ibigay mo na sa sila
anak sa mountain city.
pasyente or lakaw gyud nga kuan? Oh, kay unsa man problema sila na? Kaso namatay maka. Siya? Kaya tanong sa pagpapakita naman na sige. Yan, tamalasa naman ang Diyos kinabuhi. Ganyan mo na eh. Hindi ka entitled sa mga opinion. Wala naman, pero kanang sa bayot ka, mag-akot ka, sutihan ka na. Masakitan ka. Kana no, the fact na nung naglambot ka. Isor na gid siya kasabot, gid siya nga siya.
katong igsuon atong muna siya manghod katong imong ingon sa singno nga batig daw nga rekat mo ba na kinsa man tong katong imong ingon nga katong bigaon kayo nga gitikhom
first phase niya is Cebu ba? Yeah, I mean, nagkakuman kita na ba? Kanang malink na siya sa Bukol ba?
nila ha.